kayang kasalanan ng taong yan. Kaya paboran ni pa Kuya Jesus. Wala akong akarapat isang daribalda. Itikikit ka ako pa rin. Pagkanap tayong tao, Jesus. Malubye, kaano'y kuri yung gawan ko, ikero yung hari. Viva Kuya Jesus! Viva Kuya Jesus! Viva Kuya Jesus! Widya, ingari na rin mo Diyo! Widya, ingari na rin Diyo! Wala kaming aliwang mahagin mo ang may sesa! Dewari, sige Diyos, tayo may iligtas ang sarili mo. At talunan kaya ang apostoles, o tela kasopan. Uy, ka na ano ka lagi? Yang sumunod, ikaw, Tagin, isa kami ng Jesus! Hindi kayo sa sarili. Pagdanan niyo ini. Tatangin nga doon. Tulo ka rin nga sa pilot. Katong kapulong istasyon, gunaman o bininyagan, dinyatang mga araw-araw ko, linubas di ang ginunta, ginaan budak ang ataw, karing bundok ng kalba. Bago! Ah! Ay! Ingin ako! Anak! Ingin mo! Bago! Bago! Nagkaladwa ko! Bibigyan ko diya kayo. Bago! Bago! Tarisama natin
ko sa pamilya. Hindi ka rin ang iba, ako na, kung ano ba ako sa iyo. Dahil kung dahil sa dapat, ako sa Betelgeuse, hindi ka na ako sa siya.